pangaranian ay pagkadamang uudusan yan. Nagpagkabala ito at ipangkat sa pangkatan yan si iku surga. Nagpagkabala ito ang panguman si ikong kamapian yan. Balas yan na mapumpagyan yan si isa naman ang mga kakadya at taman si iku pumakasud sa surga. So pumakasud sa surga na ada na ipasenditiran na ayaw ang yaloy ay ipasendit ito mga tawa pumakasud sa surga na sugawi amiyaminos iranon sugawi amiyaminos miyapakay ito iranon sa oras at pananadabis iku Allah subhanahu wa ta'ala na miyakay ira sila ng ububu miyak kaulan miyak kalas sa oras sa ini pananadamiran sa iku Allah kamiyailayran sa pangkataniran si iku surga. Padapat sama pembagian sagian kaya lagi dia yang kali ini at minus na isa kaur ka giyong kutuwa babaya kesaksi ko kapender pa kasi ko mga pagaritan ng mga ulama kakagya apat si ko kabantug apat si ko kaslaslas iko Allah na may pantag sa giyong kutuwa kasakawaka min ijlalillahi azza wa jalla ijlalu syaibatil muslim si ko kabantu gari na kaslaslas iko Allah nagyang ko to kasakawang ka kapag dating ka si kumelok sa muslim agu hamilul Quran sa kaniyan agu padapan sa kapag dating si iko Allah kaslaslas iko Allah nasukas sa kawang kasi kung yakatwa aloks sukas sa muslim sukas sa kawang kapudun sa mga tawa aawid nilang sa Quran kaslasla ang kakira padaman sa kaslasla si iko mga ulama na giyong koto kapandir pa si iko mga kalilimuniran inoto kaisaw no to ada tapumakinagin sukat teriran ay tugaliniran agito sa mga pupun si iko Quran o si iko hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaayat tos na igiraan na miya kauma mapuro igiraan na miya kauma pinugalin sa tutul makapupuon si iki Duterte ibarat yan ada na miya nagitan wa tutul ada na pa kauma si itutuman yan petero niyan ko na makapupuong ki Duterte nawarang anak nun nawiti niya tutulas sa giyang kaya dalmaingin at napakaw masi apetero niyan sukaba sa Duterte ang makapupuan si sa Malacan niya apetero na kanukon ang mga tao sangging kaya dalmaingin naway arang anak nun naway siya niya kauma na magumbit-umbit ang mga tao kapakaipan hindi na yung mamin sa kadakla mga tao under pa naidapat ka ayah din ako po kadar pasina sa mga tawat tutul niran isusumukiran ay panampairan ay ito sa paraman wallah na ususab dan Rasulullah asidin makapupo na order si ko dato mga dato as kaniyang swallah na masih karon sa ginawa nakagiya gitu ba so belas na kanapa kapag kasya kasi isa naman na mori naronon na di maperolya na pagkilay tanong ada mambudir pa kagiagupan kapag kasya na may lelenggan naman pwede sa mga kutan sa tuma ina ibarat yan na pagpalay kasi ko surga pagpalay kasi ko pisina pakaranin taso ibarat pagpalay kasi ko kabalin ka teacher pagpalay kasi ko darpa tarima ang kaya ranong sambali ka engineer na ayap suwa na ka na sungkong adikong di magupisina langon na requirement siran na peluh na ka langon din na pagkapungkiran na peturo nila na perhatian kapatag mo sa mga sultan na penggulaw laan ito mga tao lagi na gira purpose ay gira tiyawag sa mga tawa
tuladan mana ya sungun sa opisina nila kami puro-puro dun sa mga tao. Kagito nakas. Na idapat yun, ayaw di pagpalayan na susurga wallah. Pagpalayan ron na sultano si ko surga wallah. Upama na sulda ka si ko surga wallah. Apya si ko kalamalaman yan na di kaun kirampay. Si ko gardinian na di kaun pakasulda. Kaya kapipikir na ka, na udumar pa ka saging kaya lagi di seminar, na miniguber, sulang unugadabog ka si isawalay. Minitanan, sulang unugadabog ka si isawalay. Na lagi di, apag kailay tanong, sa mga darpa. At yun di masabandingan sa agamat tanong agama Islam, na pagkailay tanong mga ito sa mga tao. Nawaraan din ay, sunnay ni, agid ni, itaman ko mga una abasa, na mga ito sa mga tao, at ingilabag sikong, kababdian. Na mialoy tanong agiyan ko tabi pantagon sa pinakaminus ang mapambagyan ng mga tao. Di ilan ipendaray nun. So, kapumag kinagas kung mga bandingan o mga kakatan o mga ulama. Gingga mga watayo na pagarin niyo mga laki niyo na panaguntaman nila na saan naman na ya ikasabot yung pagtaos ko para man magamat agama Islam. Na giyang kaya katatagutan mo sa giyang ka dunia mga babayakan ako mga pagariyak loksak nalangon nalangon rin kita ng inilimu wallah betabulabos kita noon ang buhat no Adam at piyananakawan tanong wallah siya sa piti barangan ng mga limo. Ada niyan sa kaon kung mga kada. Tigo Allah subhanahu wa ta'ala sa isa para maniyan. Walaqad karramna bani Israel. Walaqad karramna bani Adam. وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير مما خلقنا تفضيلا. Tiga Allah subhanahu wa ta'ala asabun sebenar apa yang nak kawan kami ini kurmat kami ini kirmat kami sumbawa ta'anu Adam. Yan anak kami sumbuatan Adam. Kirmat Allah Ta'ala sumbuatan Adam. Atau ini kurmatun Allah. Ini kurmatun Allah Ta'ala. Nagyan kaya beriran kaya tawikiran sa mata ay pagiliran. Tangila ay pumamakigiran. Puso pendalaman nila na iyan ni mapakasinggaya sa unto lagu sumnar. وحملناهم في البر والبحر nalirupan apyan na kautan Allah Ta'ala na inagnan tanong niyan sa mga pangedaan tanong si kuliyaw lupa baik motor perang piti barangan ang mga pangedaan sa gengkeliyaw lupa bigyan namin silantig Allah Ta'ala sa pangedaan nila si kuliyaw lupa. Nagubigyan namin sirapan sa pangandaan nilang sikok kaludan. Awa, lansa, barko nagusubad sa napapangandaan sikok kaludan. Warazaqnahum min at-tayyibat. Naguriniskin namin silang tigwallahu Ta'ala sa mga suti. Suti panganangkan. Suti panginginaman. Suti darpa. Sutyan didaran nalamun dinanan makapupo na rizki pulsi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Wafaddalnahum ala kathirin mimma khalaqna. Tigo Allah. Biya kalbiya misiran ang bawat taano Adam. Sikok kadak lang kung anina inad nami tigo Allah ta'ala tafdila sa sampur na akapangkalalbi. Biya kalbi tanong Allah siya kupiti barangan ang mga kanyan. Ubaid naliru sa diyang kaya kini pangalimun kita ng Allah Ta'ala
Sagyang kaya piti barangan na mga limo. Nadatar, uwad na mga isu-isu, akat turo makapupusi ko Allah. At Allah subhanahu wa ta'ala. At iyan, وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ فِي الْأَرْضِ وَجَعَلْنَا فِيهَا مَعَايِشَ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ. Tiga Allah subhanahu wa ta'ala. Sebenar apiaki parana merkano suliau lupa. Piaki keparan kita nu Allah suliau lupa. Penubuan tanu sulupa. Ingguntur tanu sulupa. Pembelayan tanu sulupa. Pengarasan tanu sulupa. Saadai saya kidia tanu saja kaya lupa. Waja'alna lakum fiha ma'aish. Tiga Allah ta'ala. Inat na namis kanuron. Siya kuliah lupa. Saya ipagintau niyo. Ipaguya-guya giyo. Supiti barangan ay ipagintau tanu saya. Saging kaya lupa. Pakay tutuwa ka din si ko mga pangingin sida. Si ko mga tao mga farmer. Si ko mga teacher na gusto ko langulanguan. O kauyagan. Saging kaya lupa. Kandagan. Supiti barangan ang mga kauyagan saging kaya lupa. Ugay na ini tundungan Allah. Kalilang matashkurun na miyak kay tuwid-tudan. Ipupunalamat Diyos iho Allah subhanahu wa ta'ala. Di sagyang kaya ni pangalimor kita no Allah ta'ala. Tiagwan tanong niya sa mata ay pagilay tanong. Si kuuntol ako si kubna, si kuribat. Ipagilay tanong si kuuntol na ipinang tanong si kuribat. Tangila ay pumag kinagtanong si kuuntol na sa pangantanong si kuribat. Puso ang dalaman tanoron sukalag, subabaya, panarig kapan kalak si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Nalangon na yung mga lino ay ni kalimor kita no Allah ta'ala. Pero nga kira si ko katiro Allah subhanahu wa ta'ala inituman yan si ko Rasulullah. Qul huwa alladhi ansha'akum وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ. Pero ang kakiran niya Muhammad asad kaniyan sumyadon berkano. Naguinad ng kanon yan sa pamagkinugan. Naguinad ng kanon yan sa pangilaylayan. Naguinad ng kanon yan sa mga puso. Qalilan ma tashkurun na miyak kay tuitudan ay pagpanalamat Diyos ito Allah. Detaro kapanunong ka. Hagi kedan mambusat tadam su manusia. Liusiku kya pananakaw Allah Ta'ala. Si sagyang kaya pagtawang bawat taano adan. Si kupit di barangan ang mga limo. Piti barangan. Mga kauyagan. Kapupagin tao sagyang kaya dunia. Napitiro mangku Allah Ta'ala. Si kuurian udah kapanalamat aging kaya mga tao si kuurian udah kasabuti si ko katatawiran sa aging kaya dunia ada na pagi penggelubok kiran Allah subhanahu wa ta'ala natigo Allah ta'ala wa laqad dara'na li jahannam kathiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل. Sabensab nartigo Allah Ta'ala inad na nami udinat tiagu nami sa parasi kunara ka jahannam sa kadaklan si ko mga jina gusi ko mga manusia mana na piyasa di Allah Ta'ala. At tiyago niya sa mga jina o manusia sunara ka jahannam. Kathiran kadakalan sa mauto na mafhumul khitab. Sino mga murid saya? Ay ito sa tigtan o mafhumul mukhalafa. Mafhumul khitab. Sa giyong kay akaturo na may ito sa pakasulsi ko surga na madakan sa pagkulog si ko naraka jahannam. Ino sila na ikiplo-plo si ko naraka jahannam.
inuranay mapambagian agi ang kayararan ito Allah subhanahu wa ta'ala inuto kakagya adun ang mga puso irana dairan pamimikirana dairan pamimikiran si ikuuntun dairan pamimikiran si ikuagama dairan gede-gedean si ikuagama tanong agama Islam kaya inalusudiranon na suriit siig rarangit kagwad si kusalakaw si irkanian na inyan inalusud siya kaya puso yan kaya di naman yan si puso yan na sukadengkian yan kariitan yan si kupadian ada na may lain yan na kamapian si kupadian na may gugud sa puso yan may dalam si puso yan ay pasingay yan sa mga tawad ingalabag si kuagama ay kapipikiran yan nun na sa mga tao apasung si sa madrasa kapipikiran ng puso yan sa mga tao apasung sila sa madrasa sa mga tao di maganag sa agamatan o agama Islam sa mga tao mawid si ko agamatan o agama Islam na ay kapipikiran yan na may makababay pangkata ng mga tao dan yan dalmas si ko puso yan dan yan pandadasi ko puso yan suki pupantagan yan si ko agamatan o agama Islam miyag tumuyan sububaya yan si iku dunia na pihak kalipatan yan talikudain yan sububaya yan si iku agamatan o agama Islam ino sila na ikipat sa diyang punto mga tao at yago silang liantong silang wallah si iku naraka jahannam kakagiad na matayran adairan ilayin si iku benar ad na matayran adairan pakailaya ka yuraratiran sumatayran si iku babaya si iku dunia kagiman to na iya parate na ayabu aparatya anu manisa na sabu sa pagkailay umatan yan katawan niyo yan kakagya solo nga na mauri na ayaw pagkailay na supuso waya pakailayan ka at ito agyang kaya matangka nakilay ka na lang untaman nagkida sukatay nagkida sutamok nagkida kidadas sualay nakerdap sudrak nakerdap suditaran nakerdap sukadato nakida kakagaya po kailay na ka na sumatang ka na inong ka di pagilay si iku benar inong ka di simura inong ka di batiya sa Quran katan sa Quran inong di pagilay inong ka di pagilay ka na namatang ka iman to na minibog iman to ang mga wata mga buta ka tayo na mga tungan na itanon buta na minilang agiyan sa Quran saan na adnat tungdahan nun makatalo buta na minilang agiyan sa Quran atay buta sa kaniyan o sekitar mga pagpagkailay sekitar itito mga buta inat to ini mga kawallam tala kapag isasungayan niya na kanto na igadong binaning mahitam nagyang buta-buta rin yan katawan ato na ipitiro na mga kulor ato na ipitiro na maliwanag kaya po katawan yan na malibutang namin nilang agiyan sa Quran sabi yan dumang panlakatan na katawan yan sinay ko kakampat o panagong taman nagu kaya widakal tanos si iku agamatan o agama Islam ino siya na ikipno si iku naraka ada na mga tangilairan ada yung pangiran si iku benar mga tangilairan ay gira apagkalay kasugatan sa mga ginawairan kakagya aswagamatan o agama Islam na enyan di sugat-sugatan na sa karibatan ng kakagihito ipapakauntol no agamatan o agama Islam nauman yan din naman agyang kutwa kasugatan na ginawa niyan na tumangkira sa kanyan ada panganyan sa tangilan yan sa di niya nun di pa di niya ni po makinig si iku benar ilay tanuman bagay tanong sa sampo girap ba tiyan sa Quran
Sekitano sagyang kaya Mindanao. Sino sagyang kaya Pilipinas. Sekitano pa na mga Muslim na iginapatian sa Quran. Si ikaw mga kalilimod na kiling ka sa mga pagtawa na ilang pagdatan sa Quran. Subayang magiliw, pati ang mga estudyante kan. Bayang magiliw na order sa pangintaban sa Pilipinas, matatago kong pangintaban sa Pilipinas. Asa din sa mga tawa na ilang pagdatan. So kipananawagan si kubayang magiliw na automatic kakinups kanya sa kakalabuso. O pamagpamuuntod ka na kailangan na makatindig ka sa kapagdating kasi kubayang magiliw. So mga teacher lang. O palalakaw ka na manag ka subayang magiliw. Nagtirig ka po makinagana ka subayang magiliw. O di ka din driver, nalagi din naman. So Quran arak udat to o mga dato bagsagyan kay rakyan agyan kay dunia plalakawantan kapartano niyan nagilabiyan niya sa Quran ko mga kalilimut tano napawamagkinig ka din sa record ada na mga maranaw na di mawamakinig kailangan ka matanubigat terus sa mga maranaw di yung utabot niya sa Quran. Salakaw so di kakayada, salakaw so di mamaganta, salakaw so di mamagistorya, bakas. Nabamatagtigilan niya bakas. Ini po niyan sa peret, nataman sa niya bakas. Akya tutulairan. Namiyak kanilang panaging mo ito bakas sila na diyan ni Bagyo. Siya ko kapo makinagairan, siya ko Quran, na diyo pangiran na tangilairan. Na mismo ay nabagoy ay natinanak na kalilimod at matiaso panampiyunan internasyonal pababatiya sa giyang kaya dunia na matiaso para manu Allah na mga dato mga ulama mismo mga ulama pwede ko di mga ulama pwede ko mga katawan ng mga laikataw mga dato Nabi Yesus para manu Allah Ta'ala namiyakat turug badal sudiyo ni kapangistorya. Ugay na sa kanya pamakaumag yung kutop sila sa bangsa. Sila niya sa bangsa. Pagdaros sa lalag. Tilak ang sulalag. Pagdayak sa payaputaw. At mundingan niyan. Agi yung kota kababangsay na ilayang ka tumiyan orasyan mau makina. Tunaw to, adna adat tanus iku Quran udah. Paraman. Urtila makapupusi ko Allah. Wa idza quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Order ang makapupusi ko dato mga dato. Apitero yan. Amay ka pambatian sa Quran na pamamakinig ka no. Order, makapapunsi ko Allah. Pamamakinig ka no. Ranak ka no. Inok ka no pamamakinig. Inok ka no ranak. La'allakum turhamun kakalok ka no na may pangalinok ka no wallahu ta'ala. Naimang po masuswayan. Sagyang kaya masarta na imantong namitatanan agyang kaya kapupagintaw tanan. Mibababa. Kami minusan tanosiho kapupagintaw. Ilayin tanos swingat tano na mauuri swingat tano. Ilayin tanos kapagagama na mauuri tanosiho kapagagama. Anto na itus, anto na itanda sa kauuri tanosiho kapagagama. Ilayin tanos sa mga masjid tanong na mga papasad. Ilayin tanos sa mga madrasa tanong na sibabad siko mga minus sa mga darpa. Na ilayin tanos sa kadununyain na tanto din ako mga pipya. Di isa man na maapil tanong. Kakagya at telekudan tanos sa Quran. Na siyamor tanong so salakaw siya ko Quran. Nagyan isagyang kaya makampatawas.
na ayap sumben dengan tanus sayang lalay sagyang kay lagi daya darpa nasukit tayaw kaya wida akal tanus si Quran kapag nada tanus si Quran kagyan na disugun si kita anda manayay kasabutan o pagkatao sumada dalam si Quran kasabutan o pagkatao anto na matatago si Quran kailangan nabatian o pagkatao supara maniran o makinag na pagkatao supara maniran pagdatan o pagkatao supara maniran guni at natumyutong si Quran nami maratabat sa mga maranaw di bangakulan sa mga maranaw ugay inailayang kaiswalay niyan kay babatad sa Quran na miya panuabugo toos sa din malakat si kusuldo miya ka pirarago maratabat ka at yung tungo sa paraman ka na di ka bumbuti sa Quran di mo maratabat kakiyara dia dautan sa Quran nagito na di po kabatiya sa Quran kadinyan paganada sa ini pagwidaakan anda mana ay kagkakwatan ng sikuli mo Allah Ta'ala adi itanong paganada sa Quran sa Quran inumay Quran inuntok Quran inuntanong disebandingan sa Quran inuntanong paganada sa Quran inuntanong pumamandaw sa Quran kakaya sa Quran inna Allah la yarfa'u bihadal kitabi aqwama wa yada'u bihi al-akharin matanas wallahu subhanahu wa ta'ala na itayaw niyan ipagkatiyan misabab sa iyang kanan aparaman wallahu ta'ala supagtaw na pagkadapanas niya na mampus supagtaw misabab sa iyang kanan ang Quran inoto so kaya sa mura o mga tao si Quran kapiyagan na dinan piyaga magkinagiran piyaga na taniran pinggalabakiran sa Quran na initayo sila no Allah inipuro sila no Allah na ilaykas sa mga ingid udi na pinakaminos na mga baryo baka ititungan sa gingay Pilipinas ang mga baryo at pinadiran kaya pataniran sa Quran kailangan ka initayo Allah naad na mga darpa sa giyang kaya Pilipinas apya de Iran tarotop amikukum sa Quran na kaya ay ng bimbeloy ladyawan rawatan sumatatago siya ku Quran na ilang ka inipuro wallahu ta'ala sa pangkatan niya niya da so kapriba ay isa sa parwagamat tano agama Islam kapupakaw tang siran si iku sagyang kotoa dito niya kapia sumalalan niya da sumangarido na pasunguan kaaya ke kalabaniran na so doto niya kapia so kapupagin tawag yung utay kagia ini tayawiran ini puruwiran sa Quran napakapuruan ka na ilang kagiang kaya mga ingin da mga Arab pinakaminos naging nga Saudiya na ini puruwiran sa Quran ini tayawiran sa Quran ini pangkatiran sa Quran na imam po ini kidiakiran wallahu ta'ala na ini pangkat siran wallahu ta'ala ayat dia kababasasi na dadan apagkapunan sa gasolina inunta na sibu ko mga ingidong mga Muslim langon apagkapunan na gasolina na ilay tanong ka ingidong mga Muslim inoto kagi sisikiran suparaman wallahu ta'ala nasadan sa mga tao pagtalikudan niyan sa Quran sadan sa mga tao mampu ang indirayno nilan sa Quran piyak kababayaran sa pangkatan ng Quran na inikidik yan wallahu ta'ala na piyak kadapanas yan sila naman sagtano pagtanong uway pagtanong ko mga tao makadadapanas sa iyong kayo rasimanto inoto di tanong nagkabaw ketaaman Antoy Kamis
o kipukum si iku agama Islam. Okay, namampat na doon sa inam. La yai'asu min rauhillah illa al-qawmul kafirun. Doon sa inam si kulimu Allah inunta supagtaw ang mga kafir. Dikap kada sa inam kakikukum tanong. Kuma din sukikum tanong si kukurana kataya. Agagalabo ka na aging kaya mga kakatanong saan man ay kikukum o agamat tanong agama Islam. Agito sa Quran. May ito. Inamay Quran. Kakagya sa Quran na sa matatago sukipang kataka kakitagwir ka sa arga o kababalin ka Muslim. Al-Quran hujjatun laka wa alayk. Sa Quran na imbalasar ka. Sa Quran na isiksar ka. Sa Quran na imbalasar ka, na isiksar ka. Ang tunaw to. Sa mga tao, abiyetiran sa Quran, piya mamakiligilan sa Quran, piya gadatanilan sa Quran, ay pinakamala na piya ganadiran, ako piya ganabukiran sa Quran, ako inipanampairan. Nagkabalayanan, si isa alungan na mauri na mapugatorning ka. So Quran na mapugatorning ka sa isa alungan na mauri. Liyo kumya nga alo yung mga kalbihan. Liyo kumya alo yung mga kalbihan. O kapmatya si Quran na si isa alungan na mauri. So mga tawag matya nilang sa Quran, biyagan na nilang sa Quran, yakin ginawa silang si Quran. Nabatabo-labo si ko tanaknawa kagagawin. Nah, so Quran nak berupas kanya sa manusia. Kadang. So Quran nak berupas sa kadang. Nah, bulatnya sukat niya na Rabbul Alamin. Apa ngira sa Quran ya Rabb? Mana'atuhu minan nawm bil-layli fashaffi'ni fi. Ya Allah, miyarnakan suturugian ko kagagawi. Das kanyan pakatulog kami pantag ko kapmatian yan si Quran. Fashaffi'ni fi, napakisap pa at nakarakan sa kanyan. At turning ka, si Salungan na Mauri. Si Salungan na Mauri, na italiumas sa Quran, at pakapmarupaan sa kaadan. Nagtiro niyan si kukadnan niya na Rabbul Alamin. Ya Rabb, hullahu. Ya Rabb, hullahu. Ya Allah, perahisanin ka. Si pula nagyuto sumiyakin bulay o kasi ko Quran, biyagan diyan sa Quran, pinggalabagian sa Quran. Hullahu ya Rab, kadnanakan, nagpirahisanin ka sa kanya, napayulbasu tajal karama, napakasim ka din sa kanya sa sangkadak kabulawanan, apun kung pananakaw wallahu ta'ala. Agyang ko ta manusia. Na oriano ka pakasam ka diyan. Na maladukman sa Quran si Allah. Ya Rab. Zidhu ya Rab. Ay kadnanak na umaningkaw. Ay kadnanak na umaningkaw. Na payulbasu libas al-karama. Napakanditar sa kanya sanditar na pananakawan si Allah. At makapupun si Allah Ta'ala. Nagunawas kanya man ya Rab. Irudaanhu ya Rab. Ay kadnanak na maswat ka si irkanian. Ay kadnanak na maswat ka si irkanian. Ami akim bulay ka si Quran. Biyate iyan sa Quran. Pinggalabagian sa Quran. Na mi'aloy atigo Allah ta'ala iqbid. Iqbid biyaminika na'im. Iqbid bishimalika al-khulud. Kaputing ka, kamasang ka. Sa kawanan, ang kay alimu Allah Ta'ala na kamasang ka adiwang. So katatatap adayon sa dayon. Patatago ka ng kulimu Allah Ta'ala gito so kasurga. Matiyaan, pinakaminos na matiyaan. Kanabang ka, di ganun pikiloy sa inam, ada niyan memorize sa Quran. Kami alin at matiyaan. Subhanallah sa Quran alladhi yaqra'ul Quran wa huwa mahirun bihi
Siku pada riwayat na hafidhul lahu ma'a safaratil kiramil bararah. Selangat awak bertianiran Quran, sebutnya Quran, kita lagi Quran. Nah, kerupengnya semanga malaikat as-safaratul kiramul bararah. Gimana nama mga malaikat ang mialisan na gina sa mga malaikat ang maranisiku Allah. Ang mga malaikat. Kerupengyan, mga safaratil kiramil bararah. Ipagpadayan sa mga malaikat. Nasukman, alladhi yakra'ul Qur'an wa huwa yata'ata'u fihi. Sukman dia sa Quran at ta'ata'ang dilayan. Di maka kekelida dilayan. Sibuk betian yan nun. Wa yata'ahadu kepasapasangan sekalian nun. Para naguntawanan yan agiyong kutuwa kapbetian sa Quran. Wa huwa alayhi syadid wa huwa alayhi syaq. Asa kanian nakararagnan si kapbetian sa Quran na lahu ajran. Nabagyan ni nagiyong kutuwa 12. Balas siku kararagniron nagubalas siku kabatiyan sa Quran. Ngayon tayo dibati aging kaya Quran. Iqra'ul Quran fa innahu yati yawm al-qiyamah syafi'an li ashabi. Batiyan sa Quran tigo Rasulullah. Ini mga pansebuto pinakaminus ng batiyan na yung mga minimorize. Batiyan sa Quran tigo Rasulullah. فإنه شفيعا لأصحابي كما تأنسك كنيان نبقى سبعة سيسألوا أنا مولي السبعة نيان سبعة تاوام يمكن بلوكا بيت يان سقرآن نحنو قدين بتيا سقرآن inong kadindulugun suwataka mapagana diyan sa Quran kanyan rakama umindaw ipangandaw sa Quran na sumangaluks na panaguntaman niran ikapakaso mga watayran andamanaya kaswairan nagukapaganaderan ipilanigiran ko mga watayran itugiliran ipisiran imbasangiran si ko mga watayran ipilangitiran si ko mga watayran kailangan na pagisabuntan niran sa mga loks na kailangan na pagisabuntan niran ikatarotong so kapupugintaw sa gayong kaya dunia o din yan mapaganad sa Quran. At pinakaminus na miyabat yan. Napapilap-pila yung mga wata. Ada na mga kilalat na doon. Asot tingin sudah ka nakapakabat yan sa Quran na indawakan ng tingin ito sunuksakan sisa lumana mauli. Ino to. Dako sugwa iinaagos yama. Ino to. Niya tumu iinaagos siya maago ko din di makakilot sa lupa adi sa bakang kasabuti sa Quran paganada sa Quran na gito na ay maswatong nagkailangan sa kaloks nagkailangan nagyang kung pakapakasun kasi ko surga kakagya adang kawida kalan so kasabuti wata kasi ko Quran dan kadulugan suwata kasi ko mga madrasa. Pila-pila yung mga tao masisiringan nila sa madrasa na dito nagkiligaw ang mga watayan. Hina, nabata na pinabiyak ang naray. Ubay nagpaganingon na aniyan masugus watayan. Sisiringan niyan sa madrasa na di niya nung kinulog sa watayan. Sumusuporta sa madrasa na di niya nung kinulog sa watayan. Naginaat na mismo ang katawan tanurundun. As ganyan ni kumakapat kumadrasa na di niyan kagagadumulog sa watayan. Ino ko to, agiyat. So Allah Ta'ala na may yuridillahu yufakuhu fi din. Sa din sa tawa, kabayaan wa Allah Ta'ala. Kabayaan wa Allah Ta'ala na pag-isabutan niya ng swagama. Nakagiyad yun kabayaan wa Allah. Na ini penak-penak ono Allah Ta'ala sububaya ku dunia. Gina. Iskita no nadita no di manisakay, amapat tanus iku mga tao,
ain dulugin sumanga watayan si ko kapugana da si ko Quran. Adna miya tutula again na pagkakuan na isa guna sa katawa again na tutul pantag si ko kiawida kalan o ina si ko kapakas watayan. Piano tu lagi yang utabay na piano tu lagi yang utabay to isang tingin na to ko masa adyo ko di malalong na ini bagaimana kan tingin wallah ami apa ngarumak na uriyan o kaya pakapangarumak na din papagalin yun di malalong pagkata amana derpa si ko mga derpa mga langwan ay isa sa parwagam at tanwagam Islam na pupakaw mo. Nasisirangan niya sa masjid, pagkanagyan sa panawat tawag wallahu ta'ala, na diyon din pakagagas mo. Sa tama sa tingin na niya isa na miyawlawla, na ano na sumiyagad tingin na Buddha, na miyasa mo kami tingin, sa taman sa kaya-screen na namin, na minidba kagayang kuta Buddha. Na so kinidba kagayang kuta Buddha na dataram yan mutmud na ayun nito may pikirami na miyang nisa ini pamangnay kami niyan nila tarataw na kaya ko niya kapirawlan na miya rimbit sudarunod pa akang tigil niya ugat napakaganda sututul na damapira si ko kaya tarotop o kapumbuwatayan. Ami ang masuk kapumbuwatayan. Asisiya ko panato kumasa. Ada ko sa walay. Kasi ako kung mga kalilimu na isasapar wallah. Na kaya tawagan ako tigyan ni karuma ko. At tigyan na pakagagang ka, pakadilapatang ka. Kaya man tigyan na to na katayin tigyan na to apaliwagin kaya wata. Nadakot tigyan raw ta si karuma ko si isawalay. Kasi akan kiyasungan sa ospital, kaya niya kadulugun na sa mga siring anak na. Nakaya ko na mati. Na mabubaya-baya ko, tigyan kami buhat ako. Na kiyaptan ako doktor, na inisibay ako niyan. Tigyan na alhamdulillah, pakapipaya ginawang ka kasi wata ka. Na inshallah tila na mabipaya ginawa niyan. Ayaw wata ka tigyan na mama. Tigin alhamdulillah. Uwit tigin na na muskilaw. Tigin na yung muskila. Buta. Siwata ka na buta. Sunod tigin na to sa kaya nga korona buta. Nakitusan na kan. So, bisa mo kami buta. Sisa pa diyo. Namiyat tangkad sa ginawa ko kaya din sa bali aging kaya wata. Giti meta ko sa ginawa niya. Kenapa niyan meta ko sa ginawa niya? Agito na siksaw na Allah. Meta ko sa ginawa niyan. Kaya din sa ukid na diyang kutawata yan. Kaya din sa bali. Doon na bali ang diyang kutawata yan. Napakaganda. Sumasa na diyang kutawata dato na doon yan din daya aging kutawata yan na buta. Na ayamin dayaw na sina yan. Diyang kutawata na yan na sinip yan naging mutawata yan nabuta kaging muslima alalayaw niyan din bulagin sukad na niya na Rabbul Alamin mapipiya ginawa yung mutawata naguturoon wallahu ta'ala si karumanian adato na amya isa masa amya kalad naging mutawata ay nga na naging mutawata amya alay na si Salim agay ko malun makala na si karumanian abay, naadnag kasungon yan. Si Salim, namuntun sa kanyan. Muntun, adi mananalo. Sa manoto na, so kaya paagan tao, kaya paagan, ututul, namimbuhat silang pusa, dua ka tao, sa manoto na miyat luwa tairan, na kakakaka na si Salim. Nagyong mo to, ari niyan, nalangon din mapiyaso ka po kailairan. Ay bumisi singgayro, nagyong mo to kakaawata. Na, di man alam talo di yung kutawata yung agagawi uta Jumat. Nagimang po dito.
Nasa yung utagawi tingin napipikir na kan na imbitar kan o mga bulay ka kan pagkaryala kamit man sa yung kotwader pa di yung di kang beradusan na mele kan tingin na yung kotawata kan na di mabanut tingin sa mapadiyan inantay tao saya nyalit tanong sa masjid tingin nantay mga dulurangan sa masjid asud tingin so kaya ubaya ka nun at tingin na inukanan na lagi tingin o miya ka na sa talibuno kakagya asin tingin na to si kung miya ka tanda miya ka sa puluragon lagi ito pa na matuli ka ka nagyang kutawata ang tingin natilo anak nadatar tingin na to kaya alap-alapan tingin na kaya sa katigyan so amakan tingin na uway sak tingin na ito na mapipigil ka tingin na kagaya so diyamati man ito na pakadulura sa masjid naban tingin di maparwa sarang idulugan kung sa masjid tingin na idulugan ka sa masjid na inidulugan mo si sa masjid nakitingin to kamibol ka kasi sa masjid nakikita ko tingin na dokoron awat kamalo ko pitirwa ka nang baling ako na mele ka mantigyan na din bubanong sa tao na miya kagdam ako niya nanudukuro natigyan na baba niyan kataon begitu siya mayan di na baba pwede ka pa kay tigyan na dawagi akong sa Quran na miya mo sa Quran tigyan di na dawagi ako sa Quran ibuta di na dawagi ako sa Quran natirayin ko na dawagi ako sa Quran di na badi ka pa kay tigyan na lakatangarang sa suratul kahf ito na yung suratul kahf kaya pasapasangan ako ng tigyan ito ka di ka na kuwan diyan kataon nandun ka pulukata nakayitigin ito ko miyasala kami ito nakanili ini ubaya ka nun nabiyat yan na taruto apo magkiniga ka na miyapas sa diyan sa suratul kahf nasunang tingin so kaya nagakoron na miyat tagus sa ginawa ko aso tingin sa hata nada ka ng tingin na to karawin mawaswatakan sa masjid kakataw na anadot manapakadulong sa walay na ineswayan na miya kasunga ko sa siyar na miya kapagabdes ako na miya kambalingan ako sikuwatakan na miyang katawan ubakon dudu na miya kapawamakinig ako sa wasyan na lumay magsupuswakan tumiyano supamikiranakan ayaw matiyan to kumati asunusok ya sambang ako nakiakapat na nakantigin suwata ka na tinay na watak-watak saka isibutrakan si ikunarakan jahanam saka itulurakan si iku kapakasuldakan si iku surga niyakapiran na ipakasapuluh ragun dinay tadakan sekat na imataya kaya may sabab ko kabubutang ka nabiyuta ako mambu Allah sa diyakan kailis sebenarnya iman to naprilay akong ka nakaya ko damat niya miya baya siwatayan amya katalus sama sa miya pinin amya ka sa puluragun at tagino ba agyan ko tawatayan nasuina na ipundulugian si ko di paganadan di yun di mamaganad sulang ng mga buta agyan na programa si sa Saud adi yun di pakapaganad sa mga buta na adi na mada ka na pumakamuresun sa Quran na miya padun si Sali amya ka sa puluragun ben na ididiyan na mininangagi din sa Quran na ayaw ko damat miya baya-bayatiyan to si Mrs. kakagiya agyo tuman isa asikreto aso bayi na diskanyan kuday sa inam si ikwallah akakatero o di ina kapakauntulok karumanian apalat niyan makawidakan sa kanya na ayapulat niyan na sukad na niya na Rabbul Alamin nadadalupukla ang bantong tunat na wakagagawi na di magnaw si karumani na pulat niya si ikwallah ya Allah naturuan ka si karumako miyala kalak si karumani ang katigyan na ay katawan niya na siya mayan ay pagkagunin niya na si Salim mga tigyan tayo nilibod na miya ka panalamat agyan ko to adalot pa niya na ada na lakawan
Adna piya kalangkap saging utadil maingid. Sungsiran saging utadil pa adna sungon nila nadal pa amawatan nadal pa ka penggelebek nila swagama. Membitar pa maging utadil tu. Na miuda sige karomani na tigin na ilaman tigyan. Siko may kapirat na siko kapakatitapita, siko may kapiraragun na dakon na makanggalabag siko agama. Na bok tigin to di iyugi tigin sa kapakaunutakan sa giyang kanan ng mga tao at imrumasay sa lalangko Allah. Kapag tagbusa, bakan kasapagi, nagubakan makapya, so pali aminis sugat akan siko puso ka. At tigin na ilaman na karumakwa dito, si tingin to sa'yo ko, kapilalakaw nga, semua sa piti barangan langon na ginanapilalakawan ka, da kara balinian. Na di karakan pagudas, na pugiwag, na ayap na itigit, iba kagi agam apang galibakan ka. Nakagit yun to ko lumalakaw ako, na sigo isa kapito gawi, na tumiyawag ako. Tigil na mapipiyak ano, dinaway, mapipiyak kami din. Na lagi no to man isa kapito gawi na tumawag ako. Kagiyat tigiyan ko ikatlo kapito gawi na tumiyawag ako. Na tina mapipiyak ka, tinaway mapipiyak kami, tina si Salim. Tina gimo ta kay pagilan si Salim mapipiyak. Na do makatiro si inagi mo tawata. Do pasin makatiro. Tigiyan na insyaallah na mapipiyas kanyan. Do taro kita gun sarata ginawa gi ko ta deto tina to na bade gi mo to ni simagi karma ko insyaallah na detaro mapipiya do. Na pakagan ta sututul na miyaling agyang ko to deto miya ko masiran na aalaw no duwa watayan asi diyo ko plipat taw syaitan na si Khalid Abu si Umar na aalaw niran atira miya ko masi abati na pumiraw agyang ko to deto ano si Salim na pitiro ari ni natin Salim fil jannah si tingdi si Salim na sisidong ko surga balo ka tingin kay takawan na sudah tingin so kelera kan tingin to karuma ko namiyak ko lapas tingin namiyak palalaguyak inok kanwai inok kay magigi tinalaman sudah tingin to so kelalakaw ka na inikaratas sa ginawa isalin at tingin na miyaw masukaputaya ang kaon na miyaw mapasukaputaya ang kaon na dang kamataya ng baka din lumiyalakaw na sutin to so kelalakaw ka miya kay sa kapito gawi na miya sakit sa kanya na ikadwa kapit gawi na siya kuda kapantigin ng katawag na sa kanya na miya wafat sa kanya natigyan na so Allah ta'ala inna lillahi wa inna ilayhi raji'un na siya pan sa giyang kota damati na miya hospital yan si karumanian na miya ginamit karamanian at tingin na nagtaro magaginabakan agis sunwakan siwata ako na sa na dumapi na si Busag yung kutagawi na miya wafatruwag yung kutagay si pinaguntaman o ina makaswaswatayan pinaguntaman o ina amatrusok karumanian na inibagayron wallahu ta'ala sagit niya pikirakan tigagyan ko to dito agit di munak tigyan at pangarakan ng Allah ay taman akisulintir na kasi iko agama nagito isa sabab mga inami apanaguntaman tanong nagwiawid akal tanong ikapakaswa kung mga watat tanong si iko agama tanong ang Islam kaya tangad-tangad na may kabasakaratul maut ka at pananaluan sa tuwa, ang taway-tuwa na makaptinod sa giyang kai. Putay, na ayat tiluan na swata iyan. Bodo na miya ganad ko mga wata, da paganad ko mga wata. Ande sa mga wata, si ko mga galubog kanilang kadiiran, kaawan sa mga galubog kanilang, kaawawasiran ng nagkararangitan sumapuro iran, na ayat mo na puna ang makatinod. Si ko, luksa na sumuan watayan kagaya katawan yan ikala importante umbala luksa na katawan yan suwata nagupan yan sa butas wagamat tanwagama Islam na katawan yan asulok siyan na silan ipamintuan si surga sino mga salafus salih
mga salafus salih na may kaisanaad na pumburok sa kanyang kung kaya patay inayan na kaya ko dumati na siyungan nila nagpigilan na inukay ni ba kapumburaw ka nakagiyakiyadang ka din sa ina tingin na kanabapaya kung kapumburaw ka ko napakagiyakiyadang ako sa betul sa ina ayat tingyan kapumburaw ka ka na miyatangkad sa ginawa ko aso pamintuan isa ko mga pamintuan si ko surga na kaya nakabandin si irakan kakagiya aso kambilang at tawis si kumbalalok sa kambilang at tawis si kumbalalok sa na katawan umiyamaganad sa ino mo'y kalay kipangkat na kung kalay ipangkatan ang mga tao at yagadatan nilang sumbala alok sirat nakagiyak ko sa karatul maut sa manusia na ayaw makapatinunun na sa mga ustad pigilan, mga tuwan nagyatangan ayaw makanggulimar ka na swataka kata su kidian niron kata su pakinditar niron kata su kapan niron sisa alungan na mauri na inna rajula la turfa'u darajatuhu fil jannah qala anna li hada fayuqal istighfari waladika lak sisa surga na ipangkat sa pangkatan o tao si ko surga pero niyan anda manaya ikyang bagin ako si andi ini ka po nagyang kaya mga pangkatan mga daradat na tirunon abis tigfari wala di kalak isabab ko ka pumangani sarila wata kasi pumangani niya ng sarila saka pumangani ka niya sarila napiginam ang mandan 5 waktu na malagsi ko Allah ya Rab Rabbig fili pekat na nakanarila iyakong ka waliwalidayya haykad na nakan narilain ka sumbala aluksakan umiwafat na umandi sumbayang na palat niya sa Allah ya Allah kalimun ka siya magusi ina ya Allah baka maliyang kasurong piyo surga sukuburian ya Allah rilain ka siya magusi